Ipagpasalamat mo ako ay naguguluhan. Bigyan lang shout out sa kapatid Jidrin. Bigyan lang shout out tol. Salamat sa pag-share. Bigyan lang shout out. Alma Cordero. Tayo palis ka sa gustong sumali. Salamat kapatid. Ang magkano ng hangin ah. Parang may bagyo. Bagyong paparating. Bigyan lang shout out. Kuya Jero. Parang nabagyo. Bumabagyo, bumabaha na ako sa iyong mga pangalan. Nananaginip pa ako ng gising, tinamaan ng magaling. Bakit ba? Lakas ng hangin. Bigyan lang shout out everybody. Note dyan, Kuya Jerome. Nakalista na yan. Ang ingay dito sa hangin.
Miguel shout out. Victor Alamin, sali ka ba? Ay, palis ka sa gustong sumali, bubong. Baka naman. Alright. Meron din yan sa walang time mo pagbibitan. Nandyan yung Gcash number ko. Naka-pin naman dyan. Don't worry. Everybody happy. Yun. Maraming salamat sa mga katamsak may Kuya Sandy. Lahat ng minsan nilabas mo. DJ Karin. Bigyan shout out sa pasingkuan. Yun. Kahit palis ka sa gustong sumali, sa walang time na kapagsikitan, nandyan ang Gcash number niyo. DJ Karin. Nina Richie, kasali ka ba? Alam ko yung Nina Richie ah. Bigyan lang shout out.
Kapatid ni Tigong, nag-love shout out. Ano, basta yung mga luto-luto, ang mga sa short video, alam ko na. Kaso wala pang subscriber, ilagyan natin yan. Yun, magpalista na si Madam Maureen. Tatlo pa lang nagpalista sa akin. Mag-thumbs up naman kayo dyan sa iHost. Baka naman. Hindi ka lang shout out. Kapatid ko kayo. Bigyan ka lang shout out. Joan Lorisco from Higuin Lontian. Ganun talaga yung laban sa dito. Kapatid si Tigong. Yeah. Nakakalupit na yan, Kuya Tigong. Nakalista ka na. Ay, dalawa pa lang pala. Kahit palista, kahit palista. Palista na tayo, maya-maya. Okay. Maraming salamat kay Sandy. Nandito na may tayo palista ko, tayo palista.
Kuya Jerome at si Madam Auring ko lang nang magpalista sa akin. Nawala naman si Victor Alamil. Nawala. Sige kuya. Antayin ka natin mga 11 mag-start na ako. Sige na rin mag-login na ako siguro. Tignan nyo. Tignan nyo. Walang zero talaga. Hindi sabihin yung pagpasok. Victor, Kuya Jerome, nandyan ka pa? Anyway, ako pala yung host nyo, si Jimmy Galigar. Wala po yung maglalakad ng link. Tapos, puntahan nyo, manood kayo ng at 1 minute. Tapos, balik at sasabihin kung sino nasuka na link. Tapos, ilagyan ng P sa bagong dikit, P sa lumang dikit. Walang iwanan hanggang matapos. Yun! Bakbaka na. Lagay lang po tayo mga kapatid. G sa bago, P sa luma. Listen ko lang
Maraming salamat, kapatid. Malaking tulong na yan. Okay lang. Wala yan. Akong bahala. Akong kawawa. Kinayan, okay lang yan, kapatid. Okay lang yan, kapatid. Wag mo, ano. Guys, kay walang pahinga na tayo. Maraming salamat kay kapatid JJ. Yun. Sige, sir. Kapatid. Maraming salamat pala. Ay, walang pahinga na tayo. Respektado ako. Respektado ako. Pero yung totoo, respektado ka. Ako bahala. Akong kawawa. Ay kung tayo kapatid, walang pahinga. Okay dyan, Kuya Sandy. Okay lang, kapatid. Alam ko yan.
Dito na tayo kay ano. Ay, kasya na tayo. Ay, kasya. Sige lang, shout out, Virginia. Baka naman, nandiyan yung Gcash number ko. Sige lang, shout out, Virginia. Hindi pa ready daw. Sana all. Oo, nasa labas ako. Nasa gate ako banda. Ito. Wala akong maingay. At least nakakalimutan. Walang signal sa taas. Pumalon ka. Sige lang, shout out. Lodi.
nilis. Nilis ka. Yan. Yun. Nabubuloy ako. Nabubuloy ako nang dumating sa iyo. Yun. Kamusta naman dyan? Buhay-buhay sa Hong Kong. Rudy Aileen. Nabubuloy ako nung dumating ka. Yun. Naulan dyan? Bakit naulan? Hindi ka makagala pag gano'n. Hindi ka maka-explore sa Hong Kong. Hindi ka nag-check out. Kapatid sa biyahero. Alam ko, litan ko na lang yung buhay. Naging ang pinakas. Normal, may pagka normal. Yan dapat. Normal, may pagka normal. Bigyan lang shout out. Kasi million in the house. Ikaw lang ito. Ako po.
Sige lang shout out. Nakikinig ko. Street food. Oh, yan, di ba? Kapati, Kuya, meron, Kuya Jerome, wag mong puntahan yung link mo. Malaki sing-sing daw niya, no? Eh, food trip, kapatid food trip. Sigurado, malaki talaga yan, parang fish. Malaki ang sing-sing. Pusok. Parang pusok. Kapatid food trip, di ba? Yun yung sabi ko eh, parang pusok yun. Oh, my phone is very, very, very hot. Ano ba? Huwag ko munang sige. Dan. Tigas, yun nga. Pinlaki din ng puso. Sobrang tigas. Saglit lang nga. Mag-oxygen muna ako ah. Dura, habol kuya, kapatid, kapatid, habol. Mag-turbo.
Ano yung ba? Wala. Ulo. Clear that out, kapatid Juan. Habol, kapatid, kabiyahero. Gumamit ng turbo, magtugtong ng magkarga ng butane para maapo yung yung turbo natin. Sa walang tayong makapagsitan, andyan naman yung Gcash number ni Ho. Pwede naman, o baka naman. Ako bala, mamaya kapatid Juan. Habol, kapatid kabiyahero. Gumamit ng turbo. Magbabago. Pag-ibig na wagas ang iaalay sa'yo. Buhay na naiba. Nakilala ka.
Yung ganda. Walang iwanan hanggang matapos ang life. Walang iwanan hanggang matapos ang life. Walang iwanan hanggang matapos ang life. Umabot ka kapatid sa biyaheros. Mamit ka na ng orko. Walang iwanan hanggang matapos ang live yun. Magawa ko ng ano eh, ng Oreo na bago. Wala na akong nakalimutan na ilapag, di ba? Namusakan na tayo. Mag-move on na, hindi na mag-asa. Eh wala kasing tsansa sa iyahan. Ipilit ang nabatagan. Wala kasing tsansa. Hindi na papilit ang nabatagan. Bakit ikaw lang naman ang masakitan? Move on na. Move on na. Magpilitan. Ikaw lang ang masakitan. Walang forever, hindi na pagpili ka. Ang imo nga gina, imo na batyag. Ikaw lang masakitan. Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang ako, umiibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y makita. Ako'y in love sa'yo. Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang ako, umiibig sa'yo. Gagawin ang lahat. Kamusta ka na tayo ah? Tugtungan ng ano, ang Gine Galigar.
Pagdating mo naman itong pag-ibig ko, nandito lang ako, umiibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. Itong pag-ibig ko, nandito lang ako, umiibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging Oh, nasaan na kayo mga kapatid? Where are you? Ayan. G sa bago. E sa luma. Baka pala may lalapag pa ako. G sa bagong dikit. E sa lumang dikit. E. G sa bago. E sa luma. Yun. Virginia, ha? Pabili nga ng ice tubig na nauuhaw ako. Virginia, pabili nga ng ice tubig. Nauuhaw na ako.
Hello, ubos na. Sana all. Naubos. Pabili ako. Nauhawa kasi ako. Hello everyone. Where are you? Nasaan na kayo? You belong with me. Habulan kapatid, Kabiyahero. Habol ng habol. Sabi, where are you everybody? Wala na. Parang nawala na sila. Beijing, where are you? Please proceed to the live. You're listening to the music of DJ Playboy. Yun. Pwede ikaw, Lord. Ano muna ako? Hintayin ko muna kayo. Kakantaan ko muna kayo. Isan niyo muna yung boses. Marunong ka ba nito? Parang Titanic. Pagbigyan ako'y nagkamali at patawarin ako'y nagsisisi. Alam kong ako'y nangako, di na ulit pa. Ako'y nagkamali sa'yo, muli ay patawarin mo. Ako ba yung yayakapin, nakaraan kayang limutin? Magtiwalang muli, mahalin mong muli, magbalik ka sa akin. Di ko kakayanin kung di
ika'y mawawala sa aking piling. Di ko kakayanin pa. Nalaman kong wala ng pag-ibig sa akin. Di kayang mag-isa, gustong kasama kita. Sa'yo lang ang pag-ibig ko. Magtiwalang muli, dito na ang huli. Pagkakamaling pag-ibig ko, muling tanggapin. Halika ang pagbigyan, pag-ibig natin. At sabihin mo sa akin ang iyong gusto'y susundin. Magtiwalang di sila sadyang naghintay tapat sa'yo. Nakalimot na ako, nangyaring di ginusto. Ako pa ba'y kayang yakapin? Ngunit nang halik sa akin, kaya bang ibalik ikaw ng iyot ulit sa akin ngayong wala ka na. Di kakayanin kong ika'y nawawala sa aking piling. Di ko kakayanin pa. Nalaman kong wala ng pag-ibig sa akin. Di kayang mag-isa, gustong kasama kita. Sa'yo lang ang pag-ibig ko. Magtiwalang muli, ito na ang huli. Pagkakamaling pag-ibig ko. Muling tanggapin, muling mahalin. Di kakayanin, ika'y mawala sa pipiling. Muling mahalin, ika'y magbalik. Magtiwala muli, muling ibalik ang pag-ibig na dati ay sa'kin. Mahal mo, di ko kakayanin kung ika'y mawala. Hintay ko kayo eh. Okay na. Clap, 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 clap. RP Vocal Sound System. This is the mix. DJ Playborn. Hintay ko kasi kayo para kala ko'y di tumigo ulit sila dumating ukay ko. Oh. Isa pa nga, isa pa. Inintay ko kayo yung makabalik. Kahit di tayo. Ay.
Pagtiisan mo na yung boses pa. Ako ang mayari, ibibigay ang lahat mo. Araw-araw sa ilang araw, buwan-buwan para sa'yo, para sa'yo. Kung kiting mabituin, para lang naging akin, puso mo at damdamin. Kung pwede lang, kung kaya lang, kung akin ang mundo, ang lahat ng ito, iaalay ko sa'yo. Kung ang hari sa buhay, lagi ang babantayan kay Cupido. Hindi naluluha ang iyong mga mata, mananatiling may ngiti sa'yo gabi. Ilan di ako marunong ito. Pagkapiling ka, o aking mahal. Hindi ka iiwanan, hindi ko babayaan. O anong sila ang You're nadama. listening to the music of DJ Playboy. Mobile sound system. Hintayin ko kayo ah. Yun. Bakit nga ba mahal siya? Sana all. Kapag ako ay nagmahal, isa lamang at wala nang iba pa. Iaalay buong buhay. Lumigaya ka lang, lahat ay gagawin. Tumingin ka man sa iba, magwawalang kibo na lang itong puso ko. Walang sumbat na maririnig, patak na luha ko
iniwang saksi. Bakit nga ba mahal kita? Kahit di pinapansin ang damdamin ko, di mo man ako mahal. Ikaw pa rin ako nagmamahal ng tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita? Kahit di may mahal ka ng iba, ba't baliw na baliw ako sa'yo? Hanggang kailan ako magtitiis, o bakit nga ba mahal kita? Sige, sige. Ano man ang sabihin na, at hindi sa'yo'y di kayo mamahalin. Buong buhay, paglilingkuran kita. Di na ng anumang kapalit. Tumingin ka man sa iba, ibang walang tibo ng langit kong puso ko. Walang sumbat na maririnig, tatak ng luha ko ang iniwang saksi. Bakit nga ba mahal kita? Kahit di pinapansin ang damdamin ko, di mo man ako mahal. Di ka pa rin ako nagmamahal ng tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal ka? Kahit na may mahal ka ng iba, ba't baliw na baliw ako sa'yo? Hanggang kailan ako magtitiis, o bakit nga ba mahal mo siya? Bakit nga ba mahal mo siya? Kahit di pinapansin ang damdamin ko. Tama na, tama na. Sige lang, shout out everyone. This is the mix of DJ Playborn. Sige.
Sige lang shout out. Kapatid Jerome. Daddy. Meron pa pala. Sound system. Ulo yan. Kanya-kanya may ano, kanya-kanya naman tayo may DJ Playboard. kanya-kanya DJ Playboard. ay ano ka naman? You're listening to the hottest frequency. DJ Playboard. Playboard. DJ Playboard. Playboard. Ano ka? Malakas, malakas. Sige lang shout out sa 5 million in the house.
sige lang shout out. Ma'am, Lodi Jules. Lodi Jules. Baka naman. Nandyan yung Gcash number ko. Charot. Baka naman. May dumating. Nawala yung ano. Hindi. Baka naman. May magpalipad. Maraming salamat sa lahat.